Okay, let's start. Wala pa, pipindutin ko na in 1, 2, 3. Ikot. Umikot siya. Ayan na. Mag-boot. Magbo-boot. Magandang umaga sa inyong lahat mga kabayan. So pagpasensya na sa exposure, kukunin na ako ni Lord. So ngayon po ay major update na ng ating RAM. Ito ang pinakauna nating major update, which is yung performance level ng ating computer ay matitest na. Dahil ngayong araw na to, dumating na po mga kabayan ang pinili natin sa Shopee na motor. Ay, joke lang na RAM na 16 gig. So, please. Pero bago yung mga kabayan, huwag mo kakalimutan i-hit ang like button at shout out nga pala sa mga membership ng channel na ito. Si Ayaka, YouTube, si Joshua PH, ewan ko kung magre-renew pa siya, pero shout out na rin sa'yo, kay Light Hunter, ayan, kay Louie, yan, magano kayo dyan, subscribe, at kay FireRed 33, ayan. So, tinanong ko sila kung ready na ba tayong bumili. Ngayon, dumating na. Ang kinakatakutan ko, baka hindi kumahan. So, itong RAM na ito, bago tayo dyan, tignan muna natin yung ating current RAM at i-explain ko lang sa inyo ng bahagya kung ano ba itong, kung bakit ba mahalaga mag-upgrade o nagsasayang lang ba tayo ng pera dito. So yan mga kabayan, ipapakita ko na sa inyo yung plan natin. Ito yung Jagger 2 PC Upgrade 101 plan. At para magkaroon din kayo ng kaalaman kung ano ba nangyayari sa channel nito, kung ano ba tong PC upgrade nito. So ngayon, meron tayong minor upgrade at major update. So dito sa minor upgrade, kung hindi nyo pa napapanood yung iba nating PC Upgrade 101, tayo ay nakabili na ng keyboard sa halagang 300 pesos at ang keyboard na ito ay GTX 300 suspension keys. Ayan, umiilaw yan, color orange lang at meron siyang kasamang mouse. Pero sa kasamang palad, yung mouse na yan ay pangit at hindi nasira agad yung kanyang scroll, kaya bumili tayo ng FreeWolf wireless charging mouse. Ito, napakaganda nito mga kabayan. Kasabayan nito yung ating microphone. O nga pala, hindi ko nalagay dito yung microphone, nakalimutan ko. Pero ang microphone ay kasama yan sa minor upgrade. At yung microphone na yun ay professional microphone lamang at nagkakahalaga yun ng 600 pesos. Hindi ko yun ginastos kasi kinuha ko lang yun sa bahay. So itong ating gaming mouse is pro gaming, napakaganda talaga. Kung hindi nyo pa napapanood yung ating unboxing yan, panoorin nyo na. Ngayon, ito yung may check na, ibig sabihin atin na tong nabili. Ngayon, ito naman yung susunod na upgrade. Headset, PC case. Ito yung mga estimation lamang base sa aking nakikita sa mga shop. Sunod ng headset, ayan, PC case. Ang mamahal, no? Sa tingin ko hindi na tayo aabot dyan. At ngayon, ito na yung major update. Ang major update naman ay may kinalaman sa performance ng ating PC. So nakalagay dito yung ating RAM. Ayan, nabili na natin yung RAM. Ngayon, i-unboxing na natin siya. Tignan natin kung talaga bang 1800s megatransfers yung ating RAM na nabili. At nabili natin siya sa Shopee sa halagang 300,459 pesos. 16 gig na yan. I-explain ko kung ano ba yung mga gig size na yan, DDR3 or what. Pero yan, may check na siya kasi kaka-deliver lang, diba? At ngayon, ang susunod na upgrade natin sa major update ay yung ating power supply. True rated siya ang power supply para sa preparation sa ating graphics card. Ayan. So estimation yan. So next ng graphics card is solid state drive. Pagdating dito sa solid state drive, ililipat ko kasi dito yung Microsoft, yung aking OS, yung ating operating system na Windows 10. Kaya ipapakita ko sa inyo kung paano mag-reformat. Ayan. Kasi nag-aayos din ako ng computers mga kabayan, kung hindi nyo pa alam. At ito naman ang pinakahuli, ang ating processor. Currently, ang ating processor ay A8-7650K. Pero dahil medyo matagal-tagal luma, ito luma na rin to Pero bakit ba? So estimation lang to. So in total,
ang estimation na magagastos natin sa minor upgrade ay nagkakaroon ang mahal. 15,000. Grabe mga kabuo na ako ng ano niyan. At ang ating nagagastos ay nasa 700 na. Hindi, 700 plus. Hindi naman kasi ako gumastos doon kaya ayos lang. So 5% completion pa lang sa ating major upgrade. Hintik na major upgrade yan. 28. Sa 28 mga kabuo na ako ng Ryzen yan. May kasama ng Ryzen. May kasama ng graphics card. So ang ating estimation ay bakit 700. Hindi 700 yan. Nasa pa lang. Nasa 3459. Nakalimutan ko yung edit. Yan. 3459. Kasama na yung ating yung ating anong tawag doon? Yung delivery expense. Yun, transportation expense. Ayan. Ngayon, exit na natin. Ngayon, ito yung aking desktop. Currently, nasa 4 gig pa rin tayo. So, paano natin malalaman? Pupunta tayo sa Task Manager. At para makapunta ron, pwede kayong i-right click nyo na lang to. Tapos, Task Manager. Or, gumamit kayo ng shortcut key na Control-Shift-Escape para makapunta agad sa Task Manager. At hintayin lang natin. Tignan nyo kung gaano kabagal yan. So, ayan. Yan na nga ba ang sinasabi ko. At ngayon, habang nag-loading siya, kung napapansin nyo, bakit siya ganyan katagal mag-loading? So, yan mga kabayan, may kinalaman po kasi yan sa ating RAM. O, ayan. Ngayon, punta tayo sa performance sa ating memory. Kung may papansin nyo mga kabayan, nasa 82%. Tumataginting na 82% yung nakakain o 85, kumakagat ng 85% sa 4 gig of RAM. At ang bilis niya is 1600 megatransfers. So ibig sabihin, ito kasing RAM na ito kasi yung loading station natin. Kumbaga, dito nilalagay mula sa disk, mula sa ating hard drive, yung mga data at ilalagay sa memory at ibibigay niya kay CPU para gumana yung ating computer. For example, nagbukas tayo si OS dito naka-install kay disk. Okay? Para mapagana yon, yung data ni OS para mag-run ay ibibigay niya dito kay memory. Ngayon, si memory ipapasa niya kay CPU para gumana. Kasi si CPU magpo-process ng kalahatan. Yon. Ngayon, ito loading station lamang yan. Para kang bumili sa grocery ng apple, nilagay mo yung apple sa ref, tapos kinain mo. Parang ganun, na-gets nyo ba? So ngayon, tataasan natin yung ating capacity, yung ating ref. So hindi lang siya small type na refrigerator, gagawin na natin siyang duplex na parang ano bang klaseng rep yun. Pwede ka na maglagay ng isang buong baboy sa loob ng rep. Hindi, sa 32 gig. Pero ang ating is 16 gig of RAM. Ngayon, meron tayong available na MB. Ito lang, 500 MB lang yung available. Kung napapansin nyo, 4 gig mga kabayan, diba? Pero bakit 3.4 gig lang yung output niya? Kasi nga, tayo ay naka-integrated. Ibig sabihin ng integrated is nakakatulong yung RAM para madagdagan yung ating video RAM. Yung video RAM na yun naman yung gig na pumapasok sa ating graphics card na Radeon R7. Ito yung integrated wala akong card. So makakatulong siya. Kaya nabawasan niya ng 1 gig. Okay? Ngayon, di ko na i-explain. Marami kasing gumagamit sa RAM natin at ito ay single slot lang Ngayon sa atin, dual channel na yung ating gagamitin. 8 gig of RAM to mga kabayan. So mas mapapabilis yung process. Hindi lamang 2 rep ang magagamit mo. Kung matagal kumuha ng baboy yung kasambahay mo, gumamit ka pa ng isang rep. So dalawang pinto ng rep ba yun? Yun parang yun, basta yun. Ngayon, exit na natin yan. Ipapakita ko sa inyo yung integrated mga kabayan. Yung integrated, punta tayo sa display settings. Ayan, hintayin natin mag-loading.
mabagal kasi yung ating kaya matagal talaga siyang mag-loading. Mabagal yung pag-ikot. Kaya kailangan talaga may SSD tayo for this. Ngayon, tapos punta tayo sa Advanced Display Settings, Display Adapter Properties, at may kita natin dito mga kabayan ang ating Radeon R7 graphics. So ito ay daw type? Internal DAC, graphics, blah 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 blah. So, ang total graphics memory ko ay 2 gig. Okay. Etong dedicated video memory, ito yung integrated mismo na nakalagay sa ating CPU. So, yan si R7 na 512 MB. At ngayon, itong si video memory, ito naman yung memory kung meron tayong dedicated video card na RTX, something like that, dito siya mapupunta. At ngayon, itong si shared system memory, ito yung nanggaling kay RAM na 4 gig. Dito siya napunta. So pag pinag-plus natin tong dedicated video at yung shared, meron na tayong 2 gig of 2 gig. Pero ito mabagal to 400 mega transfers Yung iba kasi kaya maganda talaga na mayroon ka sarili na video card. So yan mga kabayan, let's proceed na. Kung naintindihan nyo, bahala kayo, intindihin nyo na lang. Pero nakita nyo na 4 gig. So please, sana talaga, okay? So balik na tayo. So, kung gusto nyo pa ng mahabang explanation about sa RAM, masyado kasi mahaba, umabot tuloy ng ilang minutes yung ating pag-explain doon. At yung ating PC upgrade plan, pinakita ko na rin sa inyo. Ngayon, etong binili ko sa Shopee na DDR3, ito ay, ano ba to? DDR3, 8 gig. So, dalawang 8 gig ang binili ko. So, ang total ng lahat ay 3,459 pesos. Kasama na yung transportation. At ito ay galing ng China. Huwag po sana tayo ma-COVID sa ating hawak. Wala pa akong sanitation. Pero ready na akong ito yung aking PC. Ready nang tanggalin ang bulok natin 4 gig na data na 1600 mega transfer or megahertz. So ito ay galing ng Guangdong, Shenzhen. Ayan. So nakabalot lang siya sa ganito. Unlike sa Shopee, sa Lazada, nakabalot siya sa magandang plastic. Okay. So ito ay nakabalot sa colored paper na color yellow. Ayan. So open na natin. Uy. Wow naman mga kabayan. Ano to? Diba may bubble wrap? Okay, natin dyan. Wow! Ang ganda oh. Parang lang, plastic. Parang laruan. So, ayan. Ganito lang siya nakabalot. Walang, uy! Antok na ako dun. Napakaganda. Ayan. Wow, brand new mga kabayan na Kingston. Ito po ay Kingston HyperX. Nakikita nyo ba? Ang ganda. Stop it. Get some help. Wow, ang ganda mga kabayan. Taiwan. Ang ganda. At mayroon siyang heatsink cooler. Let's open it. Let's open this magic seal. Ibig sabihin atin na to. At wala nang makakapigil sa atin. Wow. Wow. Pakaganda mga kabayan. Parang paraiso. Uy! Ano yun? Wow! Ay, ang bango! Ba't ganun yung amoy? Ba't ganun yung amoy? Amoy sunog? No! Ganda mga kabayan. So, ito na siya. Kingston, 8 GB of RAM. At ito yung kanyang box. Box ba to? Compartment. Ayan. So, dalawa siya. Ngayon, ito naman yung aking lumang
ito yung box ng aking lumang RAM. So ito ay Adata o Adata. Ayan. Yan siya ay, yan, 4 gig. Ang ganda ng box nyo, no, compare dito. Pero okay na yan, mas maganda namang performance ng isa. Ngayon, tuturuan ko na kayo kung paano mag-alis ng RAM sa motherboard. Ayan. So, yan mga kabayan. Ito na yung aking PC sa pag-aalis ng RAM. Okay, kung kayo ay mag-aalis o hahawak o magpapalit ng kung anumang components sa inyong computer, siguraduhin nakahugot na lahat ng dapat nyong hugutin at hindi nakasalpak sa kuryente. Kasi magkaka-short circuit yan mga kabayan. May kuryenteng dumadaloy dyan. Once na hinawakan mo yan, wala. Pwedeng masira yung board, masira, makuryente ka, mag-ground. Ayun, wala na. So, ayan, siguraduhin din na pindot nyo na ito. Pindutin nyo yan, yung power on, para sure na wala ng kuryenteng dumadaloy sa ating RAM system or dyan, na wala ng excess na kuryente. Okay? Ngayon po, kung aalisin natin yung ating RAM, siguraduhin walang mga wires na matatamaan. At nakikita nyo yung pin na yan. Yung pin na yan, i-unlock natin yan. Okay? Huwag puwersahin. Hindi. May pin ba dito? Wala palang pin dyan. Ano ba yan? Naloko ko mga kabayan. Naloko ko. Pero ang pin pala ay nandito sa taas. Ayan o. Ayun yung pin. Ngayon, aalisin natin yan. Click lang. Click. Oops. Masyadong lumalaban. Ayan. Pag narinig nyo na yung click, dahan-dahan po natin siyang huhugutin. Unahin po natin sa taas. Okay. Ngayon, baba tayo. Sa baba naman. Ay, masyadong maalikabok ha. Taas ulit. Ayun. So, dalawahan lang. Wag po natin. So, ganito na po ang ating RAM. Pasensya na RAM. Kailangan mo nang magretiro sa mundong ito. Pero magagamit pa kita sa mga iba kong mga builds dyan. So, ayan po yung ating RAM. Napakadumi po niya. Ngayon po, lagay lang po natin yung ating RAM dyan. Yan. Siya po ay magre-retiro na sa kanyang tungkulin. So, anong masasabi mo? Ha? Ngayon po, kuha po tayo ng ating toothpaste. Siguraduhin nyo po, toothbrush. Siguraduhin nyo po na hindi nyo na po ginagamit. Ha? Baka kasi gamitin nyo pa. Ha? Wag pong manghinayang sa toothbrush. Mura lang yan. At i-brush-brush lang po natin ang ating ang ating pinagsasalpakan ng RAM, also known as, nakalimutan ko na yung mga tawag, ating RAM socket no? Oh my God! Patay yan sa teacher ko, nakalimutan ko na. Ngayon, kunin na natin ang ating mahiwagang RAM. Ito na po siya mga kabayan, ating mahiwagang RAM. Ang ating meron pang heatsink ang tawag dyan. Ayan. So kung bibili kayo ng RAM, siguraduhin yung supported yung bibilhin yung RAM. May mga classification po yan. So kung hindi kayo sigurado sa bibilhin nyo, magtanong po kayo sa mga may alam, o kaya mag-aral kayo, manood kayo sa YouTube, kaya magtanong sa Jug Screw It Computer Services. Ang pinakamagandang computer services sa Pilipinas. At mura lang maningil. At quality talaga sila. Ingatan po natin. Check natin kung 8 gig to. Baka ginugoyo tayo. Tignan nyo, 8 gig ba? Oops. Ayaw mag-focus Pero 8 gig. Ayan, nagbalik na tayo. Pasensya na at sobrang busy talaga ng inyong mabutihing mayor. Maraming tumatawag sa akin. Siyempre, mayor busy talaga sa opisina yan. At ako'y nagbibigay ng ayuda sa ating pamahalaang lungsod. Sa ating mga kababayan.
Okay. Oopsie. Naku po, ano nangyari? Hirap naman ang ganito. Shoot na ba? Hirap naman sumot. Hindi ako marunong sumot. Ay. Pag ganyan nahihirapan kayo, wag nyo nang pahirapan yung sarili nyo, ha? Tanggalin nyo na yan. Nice. Tanggalin nyo lahat ng mga sagabal. Ayan. O, diba? Hindi kayo mahihirapan dyan. Siguro pinagtatawanan na ako dito ng mga may alam sa computer. Lolo mo. Ayan. Kumagat ko din. Kagat na. Kagat. Ito yung kailangan anong part eh. Kailangan ko talaga siyang isiksik. Pero iipitin ko yung camera sa aking mga binti at isisiksik siya. Wait lang. Baka hindi naman kumagat yung notch. Ay, syunga naman ni Mayor. Ang syunga mo, Mayor. Baligtad pa. No, God! So yun nga yung ating titignan. Kailangan talaga umari doon sa ngipin. Kita nyo ba yung ngipin? Ayun yung ngipin, oh. Wait lang, ha. Ayun, nakikita nyo yung ngipin? May ngipin, ayun, oh. Ayun, oh. Yun yung ngipin. So, kailangan lumapat siya doon. Okay? Kasi, pag pinilit mo, masisira siya. Ulitin natin, ipitin ko ulit. Yeah. Yun, narinig niyo yung click? Mga kabayan. Ibig sabihin, kumagat na siya. Kung narinig niyo yung click. Ulitin ko. Kaya, pag dual channel yung inyong RAM, inyong motherboard, mas maganda talaga na dalawa. Okay, ipitin ulit natin. Kailangan maging ano tayo, maparaan. Dito masusubok ang inyong ano. Ay, putya. Okay, nakabit ko na rin. Pasensya na dyan. Dumating na ang kinakatakutan natin. Salpak na natin. Pag ito hindi gumana, magwawala ako dito. First time kong nag-upgrade sa major update. Open na natin yan. Okay, let's start. Wala pa, pipindutin ko na in 1, 2, 3. Umikot. Umikot siya. Ayan na, mag-boot. Magbo-boot. Nag-boot siya, mga kabayan. Wait lang, kinakabahan ako. Ito na. Wait lang, ayan na. Pag-loading na siya, mga kabayan. Go! Kailangan to 16 gig. My gosh. Kinakabahan ako. Nanginginig ang aking mga kamay, mga kabayan. Eto na. Woody, anong masasabi mo? Wala siyang masasabi. Pero ito na. This is the true waiting ni HyperX 16 gig 1800s mega transfers. Okay mga kabayan, nandito na tayo sa desktop. So, Control Shift Delete, Control Shift Escape. Wow, ang bilis niya nag-respond. Wow. Wait lang ha. Switch mode tayo sa desktop screen recorder. Wait lang, gusto ko kasing gawin to eh. Yung ano, yung pag gumanto ako, bigla na ako mapupunta sa desktop. Hoy, astig ah. Dito na tayo sa desktop. Lolo mo. So, tignan na natin sa performance. Tignan nyo ang ating memory. Halos 7 gig. Oh, so, hindi na dagdagan yung ating ano kung ganito lang din. Wow, 1800 mega transfer. Dual sa, okay, nabasa. Okay, very nice. Tayo po mga kabayan. What? Wait lang. Bakit 6 point ano lang siya?
16 yung nilagay natin ah. Something's go wrong. Hindi na detect yung isa na RAM. Seryoso ba yun? What? Tignan nga natin. Dapat to 16 gig oh. Oh, 16 gig. 16 gig. Pero bakit? Oh, baliw lang ako. Baliw lang ba ako? Hindi ko alam. Wait lang ah. Out of... Okay. Available 4.5. Ah. Okay. Oh, yun, 16 gig nga. Ah, baliw nga lang talaga ako. So, ang kinakain niya is wow, ang gastig. Okay, tignan natin yung ating system kung nadagdagan ba yung ating video RAM. Display, advance. Nadagdagan? Wow! Wow! Tignan nyo mga kabayan. 1 gig yan, diba? Nadagdagan po tayo ng... Wait! Yung dedicated video memory din natin nadagdagan. 512 yan. Wow! 4 gig na yung ating video graphics memory. Kaso mabagal pa rin siya. Hindi kailangan talaga may dedicated para bumilis yung speed ng pagbato ng graphics. Ito yung load ng makakain graphics. Pero pwede na. Ang kailangan natin yung bilis talaga eh. Pero pwede na. Like, wow, ang laki. Gosh. Tignan nyo, ang bilis nung accuracy, no? Yung pag ng RAM, ang bilis, oh. Oh, ay, astig. Explosion. Abangan nyo mga kabayan sa susunod na episode, sa susunod na upload natin. Magiging maganda ba performance natin? Mag-upload ako ng Call of Duty pero wala pa yun yung upgraded RAM. Siguro sa next episode pa nun, episode 2. Okay? Tignan natin. Hanggang dito na lang po tayo mga kabayan. Be cool! Huwag mo kakalimutan i-hit ang like button. At maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta sa programa ng Pamahalang Lungsod. Muli, ako po ang masipag po ninyong Mayor Jagger. Hindi po ako korap.